Ay sis, bigyan mo ako ng pera. Ayun, nanghihingi ka na naman. Gusto kasi akong bibilhin Oo nga. doon. Pasko nga ngayon. Ay, naku sis. Hindi naman po pwedeng lagi Pasko na lang ngayon. akong bibigay sa'yo. Tapos ikaw, laging nanghihingi. Kailangan mo Magbigay ka, magbigay trabaho ka. para alang-alang sa sarili Ang mo. dami mo pang sinasabi. Hindi yung Ano ka ba umaasa naman? ka na lang sa akin Kukuripot o mo? umaasa sa ibang tao. Hindi po pwede Sino yun. ba namang nagsabi sa'yo na hindi Matanda ako kang maghanap walang ng alam. trabaho? Oo, Kaya, sa ngayon. Wala pa akong trabaho. isipan mo ng Pero, mabuti. Kailangan balang mo rin araw, kumayod Kahanap rin ako ng para sa trabaho. kinabukasan mo. Kung magbibigay ka, magbibigay ka. Hindi na yung maraming sinasabi. Ikaw pa yung nanghihingi, tapos ikaw pa yung galit. Sakit ka na. Ano ka ba naman? Bigay ka ba o hindi? Sino ba namang ay gustong magbibigay sa'yo kung ganyan ang ugali Hindi mo? na. Ano ba naman yun? So sige, mamaya na. Apura ka pa. Walang trabaho. Ikaw pa itong nanghihingi, ikaw pa yung may ganang magalit. Yon. Sino ba namang baka gusto sa ugali na ganyan? Ay, nako. Sir, saan ka punta? Umalis. Iyok ko sa bahay na to. Yoko. Ikaw wala ng gana. Taong tamad. Kagaya mo. Huwag akong pakialaman. Tandaan mo mamaya, may mga basa pang damit dito sa labas. Ang sampay mo. Pag uwi ko dito, pag hindi pa nakasampay yun, lagot ka talaga sa akin. Kung ibang ginagawa, kundi lagi nahihingi. Tandaan mo yan. Pagbalik ko dito, kailangan nakasampay na yan. Oo. Sampay ko yun. Daldal mo. Ripot. Ripot. Dami sinasabi. Sampay raw sa umpayo. Oh, sampay ko na, sampay. Sampay lang naman. Kapag uwi, kung ano na naman ang sabi. Ay, ang taong kuripot naman to. Whew. Maghahanap na talaga ako ng trabaho. Oo nga, tama nga naman si ate. Kailangan mo na talagang maghanap ng trabaho. Hindi naman pwedeng umaasa na lang ako lagi sa kanya. Naaawa na nga ako sa kanya. Kaya nga siguro, lagi na lang yung nagdadabog. Naiintindihan ko naman. Tiis lang muna sa ngayon. Balang araw makahanap din ako. Mabuti. Sampay na niya yung mga basa. Naawa nga ako sa kanya pero alang-alang naman. Alang-alang para sa alang-alang. Pero para lang naman sa kanya yung ginawa ko.
Para marunong siyang magtrabaho, matutong magtrabaho, alang-alang sa sarili niya. Hindi yung umaasa na lang sa iba. Hindi naman tama yun. Tawarin mo naman ako, sister. Minsan, ano-ano na lang ang mga sinasabi ko. Naman ka lang tama yun. Ano naman gustong sasaktan ka. Ayan lang. Nakagalit ako po. Lagi ka nila hinihingi sa akin, umaasa sa akin. Kasi, pinundan ko na kanyang buhay. Kailangan talagang magsipag. Pagtrabaho para sa sarili. At sa pinabukasan, tama naman siguro kung ginagawa ko. Tawarin naman ako sa Panginoon. Nasasaktan ko siya. Sis? Ay, oo sis. Sorry nga pala. Walang problema. Nasaktan nga kita. Hindi naman ako galit sa'yo eh. Pero hindi naman naiintindihan Ginagawa ko kita. naman yun kasi para naman sa Kasalanan kabubuti ko mo naman yun. talaga kasi lagi na lang ako naiintindihan Kapag trabaho ka na, para sa sarili mo, sa kinabukasan mo. Hanap na talaga ako ng trabaho. Nahihiya na nga ako sa'yo eh. Sorry. Sorry ha. Hindi pwedeng mag-away naman tayo. tayo. Okay. Sis. Merry Christmas. Okay, walang problema.